Okay. Late na talaga tayo. Arashiyama にご注意ください。ありがとうございました。Dito sa kawayan, no? Emperor yun yan. Magkano aesthetic yung mga sa gilid ng tugit sa kabila man. Mahirap talaga ano po. Paano pa? Marami ka. Hindi naman kayo nagkakape. Higos oh. Ganun yun. Ililibot kayo ni Kuya. Doon sa amin. Yun na yung mali. Oh, naroon doon eh. Dog.
Gusto mo ng malaki siomay, no? Sa banda dito. Bumili ka nga ng 700 yun na stick kanina eh, ah. Ako din. Ako din. Up. Healthy. Limit. Saan ang pila niya? First? Kanya-kanyang Kalimutan ko eh. Kami sa strawberry, no? Grabe. Liit nga lang. Liit nga lang. Ito yung bakla. Okay, oyo. Give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so strange. Masasad ka ba? Ito naman siya. Kita sila sa